Alhamdulillah. Alhamdulillahhi wassalatu wassalamu ala qa'idil qurra al muhajjalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uh, ngayon mga kapatid ay nandito naman tayo sa pagpapatuloy ng ating programa na Pinamagat ang So ang uh, pagpapatuloy ng programa natin ngayon ay tungkol sa tauhid at tauhid al-muyassar mas pinadali na intindihin o pinaiksing tauhid upang mas madaling unawain ng mga kapatid natin na mga Muslim at o kaya mga balik-Islam na ang librong ito ay uh, na natalakay natin noong una, una tungkol sa kung ano ang mga kondisyon ng pagtanggap ng la ilaha illallah na na rin po natin yon at saka yung uh, kondisyon din ng pagtanggap tungkol sa pagsaksi natin na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay siya ay sugo at propeta ng Allah. So natalakay natin nung una na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ang haligi nito ay paniwalaan mo kung anuman ang mga ibinabasa kanya katulad ng Quran at Hadith. At tayo rin ay maniwala na siya ay alipin lamang ng Allah at sumasamba at hindi po siya nagmalabis doon. Ngayon ay dadapo po tayo ngayon sa mga uri ng shirk at kung ano ba ang shirk. Ang shirk po mga kapatid, ito ang ibig sabihin sa luga, ang ibig sabihin al-ishraq wal-mukarana. Ibig sabihin pagtatambal o pagkahambing. Pagtatambal or pagkahambing. At sa batas po, ang ibig pong sabihin ng shirk ay taswiyatu -taswi gairillahi billahi ma huwa min kasaisillah ang paghahambing mo sa Allah, paghahambing mo sa Allah o ihahambing mo yung iba sa Allah na itong bagay na ito na inihahambing mo sa Panginoong Allah ay espesyal lamang ito sa Allah. Na walang may kakayahan makagawa nito maliban lamang sa Panginoon natin na Allah. So kapag nagawa mo yon at hiniling mo sa, sa ibang Panginoon natin na Allah, ginawa mo yun at humingi ka, nanalangin ka, nag-alay ka, mga tulong na walang nakapagbibigay sa bagay na yung kundi ang Allah, special lamang sa kanya, yun na yung tinatawag natin na shirk. So, dalawa pong uri ng shirk natin. Una, shirkun akbar. Anong ibig sabihin ng shirkun akbar? Ang ibig sabihin ng shirkun akbar, mga kapatid, ito po yung shirk na napakalaki. Sabi dito, wahuwa wahu kullu shirkin at lakahusari. Lahat ng uri ng shirk o pagtatambal na ipinagbawal o nabanggit ng Islam. Wa kana mutadamminan li khurujil insani an Ang ibig sabihin ng shirk mga kapatid, hindi pa tayo nakapagbigay ng halimbawa, ang ibig sabihin ng shirkun akbar kapag nagawa ng isang Muslim ay mapapalabas po siya sa Islam. Ibig sabihin mga kapatid, pag nagawa mo ito ng sinasadya automatic labas ka na po sa Islam labas ka po sa Islam. Hindi ka na po matatawag na Muslim kasi nakagawa ka ng malaking uri ng shirk. Pangalawang uri ng shirk, tinatawag na shirkun asgar. Pagtatambal na maliit o shirk na maliit. Ano po ito? Wa huwa kullu amalin aw thabata ismi shirk aw al-kufr Ito yung uri ng shirk maging sa gawa o salita na binanggit ng batas ng Islam na tinawag na ang paggawa nito ay tinatawag pa rin na shirk o pagtanggi o pagsuway na may katibayang batas na hindi pa rin napapalabas ang tao dito sa Islam. Itong uri ng shirk na ito, kapag nagawa mo, hindi ka pa rin mapapalabas sa Islam sa katibayan. Kapag may katibayan na hindi ka pa rin mapapalabas sa Islam, automatic nagawa mo is maliit na uri ng shirk. Pero kung malaking uri ng shirk ang nagawa mo, labas ka po sa Islam. So, ingatan po natin to. Ano kaya itong mga halimbawa ng malaking shirk at maliit na shirk? Unang-una, ano bang pagkakaiba nitong dalawa? Anong pagkakaiba ng shirkun akbar at ng shirkun asgar o malaking pagtatambal at maliit na pagtatambal? Una, ang shirkun akbar yukhrij min al-milla yukhrizu sahibahu min al-milla Itong shirkun akbar na ilalabas niya ang tao sa Islam. Na ilalabas niya ang tao sa Islam. Ibig sabihin, kahit Muslim ka pa, kahit ano pang posisyon mayroon ka sa Islam, kapag nakagawa ka ng shirkun akbar, labas ka na po sa Islam. Ano naman nang Sirkun Akbar pag Asgar sa pagkakaiba nila? Ang Sirkun Asgar, kung nagawa mo ito, hindi ka pa rin makakalabas sa Islam, mananatili ka pa rin sa Islam. Pero kasalanan pa rin 'yan. Nagkasala ka pa rin. Kaya lang hindi dumating sa punto o antas na napalabas ka na sa Islam. Nakailangan pabalikin ka sa Islam. Pangalawang pagkakaiba nila. Yukhallag sahibuhu finnar. Ibig sabihin ang shirkun Akbar habang buhay siyang mananatili sa impyerno at wala na pag-asa makapasok pa sa paraiso. Napakadelikado pala mga kapatid, itong Sirkon Akbar. Kasi kapag nagawa mo at namatay ka dyan at hindi ka na nakapagbalik loob, nakapagtauba, automatic mga kapatid, wala na siyang pag-asa na makapasok pa sa paraiso. Wala na pag-asa pang makapasok, para, makapasok pa sa paraiso habang buhay siyang magdurusa at parurusahan sa impyerno. Ngunit ang shirk Asgar ay hindi naman habang buhay ang makakagawa nito sa impyerno ngunit makakalabas pa rin siya sa kapahintulutan ng Allah. Hindi siya habang buhay sa impyerno, makakalabas pa rin siya sa kapahintulutan ng Allah. Pero ganun pa mga kapatid, maging sirkun Asgar man ito o sirkun Akbar, iwasan pa rin natin. Kasi, sino ba sa atin ang gusto masunog sa impyerno? Kahit sandali nga lang, kaya mo bang sunugin ang sarili mo ng sigarilyo, ng apoy, kahit, kahit segundo lang, hindi mo kakayanin. Paano na lang kaya sa impyerno na thousand years pagbabayaran mo ang kasalanan mo kahit sirkun asgar pa? Pangatlong pagkakaiba nila, Yahbetu Jami'al A'mal. Ibig sabihin ang, ang sirkun akbar mga kapatid. halimbawa, sampung taon ka na, dalawampung taon, tatlumpung taon kang nagdahadyon, tatlumpung taon kang nagsala, Tatlongpong taon kang nagsasagawa ng kabutihan. Lahat ginawa mo na, anong mangyayari? Useless lahat yun. Mawawala lahat yung mga kapatid. Walang matitira doon. Kaya nga sabi ng Allah sa Quran, Walain ashrakta layahbatan na amaluk. Kung mag, uh, magtatambal ka sa Allah, mawawala. Ang propeta Muhammad s.a.w. ang sinabihan ng Allah ng gano'n. Sino tayo? Na hindi pagsabihin ng Allah na gano'n, na mismo ang propeta na kung siya ay makagawa ng shirk akbar, automatic mawawala ang lahat ng ginawa ng propetang kabutihan. Ngunit, kapag naman ang shirkun asgar, hindi naman po niya mawawalang bisa ang lahat ng ating ginawang kabutihan. Hindi naman po mawawala ng bisa ang lahat ng mabuting nagawa natin, hindi katulad ng Sirkun Akbar, mawawala ng bisa kahit gaano pa katagal ka sa Islam, nagsamba, nagtahadjod, nagjihad, o ano pang ginawa mo, useless lahat yun, mawawala ng bisa lahat yun. Walang reward, walang gantimpala. Kaya yung mga tao na sumasamba maliban sa Allah, sumamba kay Jesus, sumamba kay Buddha, sumamba sa sino mang mga nilalang, o mga ribulto, mga kahoy, mga baka, o anumang mga sinasamba maliban sa Allah, kahit Napakabuti pa nila. Walang, mag, wala silang mapapala sa kabilang buhay. Mawawala ng visa lahat yon. Ngunit, kung ang nagawa mo ay shirkun asgar, hindi po mawawala ng bisa ang iyong mga nagawa. Hindi mawawala ng bisa ang iyong mga nagawa, pero kasalanan pa rin yun. Innama yahbitu arya al-amal alladhi khalatahu faqat. Kung ano yung ginawa mo na nahaluan ng shirkun asgar, yun na yung mawawala lang ng visa lang. Halimbawa, nagbasa ka ng Quran, nagtahajud ka, nagfasting ka, naghaj ka, pero ginawa mo yon para puriin ka ng tao. Halimbawa, gusto mo lang sabihin ng mga tao na maganda ang busis mo sa pagbabasa ng Quran, gusto mo sabihin ng tao na matapang ka, kaya ka nagkipagjihad, gusto mo sabihin ng mga tao na maganda ang busis mo sa pag -iimap. o gusto mo sabihin lang ng mga tao na maganda ang uh, Mayaman ka, kaya ka nagbibigay ng kawang gawa para puriin ka ng mga tao na ikaw ay isang napakayaman? O ano bagay na gagawin mo para lang mapuri ka na uri ng pagsambay itong ginawa mo? Tulad ng mga binigay kong halimbawa sa inyo kanina, halimbawa nagbasa ka ng Quran, yung pagbabasa mo lang ng Quran na yun na dapat sana, may gantimpala yun, walang gantimpala yun. Nawala. Bakit? Hinaluan mo ng pagpapakitang ng tao. Ganon din, gusto mo na magpaparinig lang. Ipapalinig mo lang na maganda busis mo, na ikaw ay matapang, na ikaw ay imam, na ikaw, ikaw ay scholar, o anumang mga intensyon na para mapuri ka lang ng mga tao. Automatic. Yung ginawa mo lang na yun, wala nang, wala nang ganitin pala yun. Mawawala ng bisa ang bagay na yun. So ito, bagay na ito mga kapatid, mayroong hadis ng propeta sallallahu na ang unang itatapon sa impyerno ay tatlong, tatlong uri ng tao ayon sa may, may ibang hadith na may maunang may tatapon, mayroon namang ibang hadith na tatlo. Anong una? Ang unang itatapon sa impyerno, yung kari ul Quran. Yung nagbasa ng Quran. Babagit sa dah, haharap siya sa Allah. Sabi niya, binigyan kita ng magandang busis, binigyan kita ng magandang kapangangatawan. Ginamit mo ba yan sa akin? Ano sabi ng tao mag nagbabasa ng Quran? Ay Allah, ginamit ko para sa iyo sa landas mo. Sabi ng Allah, hindi, ginamit mo lang yun, binas, nagbasa ka para purihin ka. Nakuha mo na. Yung pagpuri ng mga tao sa iyo, nakuha mo na. Inamin naman ng tao yun, tao na yun na nagbasa siya ng Quran dahil maganda busis niya. Pero, sabi niya, impyerno ka pa rin. Kasi gusto lang niya puri. Eh, nakuha lang yung gantimpala sa mundo. Pero sa kabilang buhay, wala siyang gantimpala. Pangalawa, yung isang alim, isang maalam. Sabi niya, binigyan, sabi ng Allah sa kanya, binigyan kita ng kaalaman, binigyan kita ng ganito. Sabi niya, Allah, natanggap ko po yun. Ginamit mo ba sa mabuti? Ginamit mo ba sa landas ko? Sabi niya, ginamit ko, Ya Allah. Sabi niya, sinungaling ka. Gusto mo lang sabihin ng mga taong ulama ka, ustadz ka, imam ka, nakuha mo na yun. Tapos na, nakuha mo na. Kaya, mapupunta ka sa impirno. Kaya wag natin gagawin ipakitang tao. Ganun din yung mujahidin. Binigyan sila ng pang magandang pangangatawan. Binigyan ng Allah ng magandang pag-iisip. At tapang. Sabi niya, ginamit mo ba yan sa akin? Sabi na oh, ya Allah, ginamit ko. Sabi niya, hindi mo ginamit, kundi pakitang tao lang. So yun po mga kapatid, mga, sa panampalatayang Islam, ingatan po natin yung ating intensyon na makagawa tayo ng Sirkun Asgar, Asgar Manu Akbar. Ang last na po dito, ang Sirkun Akbar ay nagiging halal yung dugo niya pwede siyang patayin. Ang Sirkun Asgar ay hindi naman magiging halal. Ang kanyang dugo hindi pa rin siya pwedeng patayin. Pero yung Akbar, pag nagawa niya, pwede siyang hantong sa kamatayan ng kanyang parusa. So hanggang doon na lamang po, Wassalamu wa warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.